pambay lang kami. So, yun, wala kami magawa ni Bambam. So, magti-taste test na lang kami nitong Lucky Me na mga pasta. So, ito, meron kaming Lucky Me pasta mac and cheese. Yan, basahin mo. Lucky Me pasta, ano siya? Baked mac style. Pakita mo. Ito sa akin. Sa kanya ito. Tapos ito, matagal na to, yung curly spaghetti na paborito naming dalawa. Diba? So, i-prepare muna namin to and mamaya babalik na namin kayo. Pag okay na, pagkakain na kami kasi magte-taste test kami, diba? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kung hindi nyo natatanong, ay kung hindi nyo alam, siya yung, unang pamangkin ko, anak ni Kuya. Hi! Para kung ano. Prepare na muna namin tong, ha? Okay? Takpan mo na, Bambam. Hindi yan! Dito! Ulit, takpan mo na, Bambam! Ito na nga yung aming mga pasta. Ito yung mac and cheese. Hindi nyo nakikita, hindi nagpo-focus. Ito yung mac and cheese. Ito yung curly spaghetti. All-time favorite. Curly spaghetti. Tapos, ito yung baked mac. So, Bambam, ano yung parang sa itsura, ano yung gusto? Sa itsura pa lang. Asan? Ito yung gusto niya, yung curly spaghetti, yung favorite namin. Ako din, gusto ko yung curly spaghetti. So, tikman na natin ba? Let's go? Sabihin mo kung ano yung lasa. So, sisimulan kong lasahan yung mac and cheese. Mga pa nan? Mac and cheese, masarap. Cream and cheesy. Aha. Ito, anong kaulasa nito? Kumusta? Gustuhan mo? Sarap? Big Mac na lasa. Ano masasabi mo? Magsalita ka? Ano? It's the same. The same lang daw. Pareho lang daw. Siyempre, ito favorite namin. Kain ka ba? Kain lang. Kain ka lang ng kain. Alam niyo ba, ito yung pinagkakawayan namin dalawang minsan. Kain ka lang, nahiya ka ba? Nice. Kain ka lang. Masarap. Mainit pa. Sarap. Masarap? Mainit pa. Yan. Palit tayo. Sarap. Ilang taon ka na ba? 9. Nice. Bakasyon na sila eh.
Hi ka kay mama mo. Hi, Mama. Papa. Bye-bye. Pasensya na sa mga suot namin. Dugyot na dugyot na. Nasa bahay lang kasi kami. Sunday hindi ako lumabas. Bamo, yung favorite natin, Bamo. Oh! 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 Ayun yung nag-aagawan talaga kami. Sorry, nag-aagawan talaga kami ito. Ano yung pinakagusto mo? Saan? Sabihin mo. Pero kung wala to, sa dalawa, alin ang gusto mo? Yung lasa. Sa bago. Kasi bago to eh. Bago sa Lucky Me. Lucky Me, baka naman. Sabi mo, baka naman, Lucky Me. Lucky Me! Lucky Me! So, alin nga dito yung gusto mo sa dalawa? Ito, Bake Mac yung gusto niya. Ako pala ako gusto kasi magkaiba sila. So, ba nito? Palit naman tayo? Look. Palit tayo. Marami kaming food na gusto pareho. Kaya minsan nag-aagawan talaga kami. Ang cheesy nito, in fairness, tamang-tama lang yung sauce niya dun sa noodles na nakalagay dun sa pack. Pero syempre, kung sa mga tatakaw na pareho natin, yung sa pack no, hindi sa atin kasya. So baka mga 2 o 3 yung bili natin, di ba? Tiran mo nga ako niyan. Okay. Ubusin na natin to. Would you like? No, my candy. Saan kayo galing? Eat more. In the park. From here. In the. Lumabas kasi sila, tapos ako lang naiwan dito sa bahay. Dito. Nag-edit lang ako. Meron pa akong 8 na videos na i-edit. Plus to, 9 na naman eh. Nakakaisa pa lang ako. Winner. Tinatamad ako last time. Kaya nga. Final. Hindi mo sinisimot oh. Ha? So, we're done na sa mga macaroni pasta. Pakita mo. Wala na. So, ito naman yung gugusin namin. Ang damot mo! Yeah! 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 Ubusin mo na kaya. Kaya. Simutin mo na. Yum, yum. Favorite talaga namin to as in super. Ulit-ulit ako kasi talaga favorite namin to. Curly spaghetti kahit forever supply naman no. Kahit ano lang. Hi, Mama. So, we're done! Dun, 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 dun. So, ano masasabi mo, Bambam, sa kinain natin? Nabusog ka ba? Yeah. Ako hindi. Itong pa ako. Baka kumain pa ako lang din. Dinner time na yan. So, yun na nga mga MEHloves. Tapos na kami dito sa aming Lucky Me Pasta Mukbang. So, yun. Parang kinay lang namin yung mga bagong flavor ng pasta. Yung Bake Mac, Mac and Cheese. And, syempre, hindi magpapahuli yung curly spaghetti. So, ano ba? Masarap ba? Apa? Rate 1 to 10. Itong Bake Mac, rate 1 to 10, ilan?
Dali. What? 1 to 10. Kung i-rate mo siya. 1 lang? Grabe ka. Ako nangan 8. Ito yung 8 din. Eh, lahat naman yung sarap. So, yun na nga mga meHloves. So, dito na nagtatapos ang aming mukbang sa Lucky Me Pasta. So, yun. See you sa aking next video vlog. Nakasama to si Bam Bam. So, yun. Huwag niyong kakalimutan mag-like. Huwag mong kakalimutan mag-like, comment. Sabihin mo. Comment, share, and higit sa lahat mag-subscribe. Bye! Takpan mo na ba?